Hi guys! Welcome again to my channel. Today, papakita ko sa inyo paano gumamit ng coin laundry dito sa Japan. Marami ng iba't ibang klaseng coin laundry dito sa Japan. Marami ng upgraded, cause yung ibang meron ng coffee shop sa loob para pwede kayong mag-coffee with something to eat na rin. Habang naghihintay matapos ng inyong mga labahin at mga pinapatuyong mga damit sa dryer. But ang pinaka-common and basic coin laundry dito ay yung ganitong simple lang tulad ng isi-share ko sa inyo ngayon. Andito ako hindi para maglaba kundi magpatayo ng ilang kumot na aking nilabhan plus ng ilang unan na nilabhan ko rin na mahirap patuyo. Yan ang machine para sa palitan ng pera para magkaroon po kayo ng coin para gamitin sa paglalaba o pagpapatuyo. Maraming sizes ng washing machine and dryer dito sa loob ng coin laundry. So it's up to you to decide which to choose. By kilo po ang mga sizes dito sa loob ng coin laundry. Ang mga pipiliin yung pabango ng damit na gusto ninyong ilagay. Ito naman ang ating palitan ng pera. Kailangan natin ng 100 yen coin. Yun lang ang pwede sa machine. Maghuhulog na ako ng coin na gagamitin. Huhulugan ko siya ng 800 yen coins. And every 100 yen, bali 7 minutes ang itatagal ng pagdodryer. So 800 coins ang hinulog ko, bali 56 minutes ang aking hihintayin para matapos ang pagdodryer ko ng aking mga nilabhang kumot. Face in your face. If you with it, drop it. Habang naghihintay ako na matapos ang 56 minutes, iikot ko naman kayo dito sa coin laundry. Ito naman ang washing machine para sa mga sapatos. 20 minutes in every 100 yen. Dryer, di ba may ikot ibang walang laman? Makikita nyo rin yung mga cases na yan para sa gagamitin sa mga labahan na natapos na. Ito ang ating waiting place, isa pang waiting place. Lagay ng Clorox softener at sabon. At this corner, merong maliit na washing machine at lababo. Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye.
siyang kunin sa loob. Iligay ko muna siya sa case. Then, dadaling ko siya doon sa table para tiklopin isa-isa. Pagkakuha ng ating mga pinatuyo, kailangan muling isarado ito. Bass in your face. What the hell is going on down there? Yun na sila. And then, ibabalik uli natin isara ang pintuan ng dryer. Pagkasara ng pinto, dadalhin ko ng mga unan doon sa lamesa ang pwedeng ayusin ito. Throw your hands up if you with it. Drop it. And then, kailangan natin ibalik uli sa dating pwesto yung case na ating ginamit. Ngayon, masisimulan ko na siyang ayusin at ilagay lahat doon sa aking lalagyan.